afternoon po. Bye-bye. Te, taga saan po kasi kayo, te? Tarlac po. Parang laki ng tuwa mo ngayon, te. Kaya nga. Di ba, te? Galing na yung kapatid ko. Ha? Ano, te? Ayos na yung pakiramdam mo? Nakakain ka na? Gumaan yung pakiramdam mo? Kailan mo pa ba nararamdaman yan, te? Ito pong kapatid niya, yan nasa likuran na yan. Kaway, ate. Bali, 3 years na po siya nagpagamot dito. May sapi po yan sa spiritual, sakit spiritual. Ngayon kalansay po yan nung pumunta siya dito. Ngayon, gumaling na po siya. Kaya lang naman po siya bumalik dahil sa kapatid niya dahil ang lakas ng nakausog sa kanya, hindi nakakakain suka na suka. At pinapawisan siya ng butlig-butlig na malamig na malamig. Ngayon, te, okay ka na? Sigurado ka? Okay, masaya ka na yan? Masaya po. Okay, salamat ate sa inyong pagtitiwala ate. Ingat po kayo pag-uwi. Taga saan po kasi kayo? Tarlac, Bamban. Okay, salamat po. Bye-bye, te. Bye-bye. Ingat po kayo sa biyahe. Okay. Thank you po. Ano pinag-iba? Thank you po, Lord.